So welcome back. So for this video guys is mag-cooking outdoor muna tayo ngayon. So ang lulutuin natin is bagoong alamang. Ayan, ginisang bagoong alamang. Ayan dito, meron ako nabili dito. Ayan yung mga bagoong alamang. So ngayon is magisa na tayo or hiwain mo natin yung kamyas or iba. Ayan. So ilagay ko muna itong ating ayan. Kasi mag-slice pa tayo ng ilagay muna natin itong ating bagoong kasi hugasan pa natin to. Ayan, no? So, ayan. So, ito na yung guys, yung kamyas. So, hugasan muna natin. Tapos itong bagoong dapat po talaga hugasan yan para hindi maparat. Ayan. Tingnan natin yung tubig. Ayan. So, ngayon guys is mag-slice na tayo na ating kamyas. Ayan. Madali lang yung ma-slice. Ayan. Ganyan lang guys. Napaka-easy lang, di ba? Pag magluto tayo ng ginisang alamang na bagoong. Shhh! Di man ka.
So, tapos na. So, ayan. So, yung next is itong kamatis. Ayan. Meron tayong kamatis. Ayan. Kunin natin yung liso, no? Next is itong ahos. Yan. Mayroon tayong ahos. Tapos, lagyan pa natin ng ayaw diha. Ang aso kasi laging aabang. Kunin natin yung mga balat. So, lagyan natin ng konting sibuyas. Para mas masarap. And guys, so ready na yung ingredients natin. So, ilagay na natin yung ating kaha. So, ready na po yung kaha natin, no? So, kunti na lang, kunin natin yung tubig para mawala yung tubig. Yan. So, ilagay na natin yung mantika. Yan, so next natin ilagay itong sibuyas. Yan, so next ilagay is itong alamang. Ayan, so tapos yan, ilagay na natin yung kamyas. Ayan. Tapos is haluin natin. Wow. Sarap nito, guys.
So next ilagay natin yung kamatis. Ayan. Finish. Ayan. Ayan, so kumpleto na yung mga ingredients natin. Ito na guys. Ayan. So kailangan po talaga na haluin talaga ng haluin. O tawag sa amin is sugkayin hanggang maluto siya. Ayan. Ang sarap nito. I-partner sa kinulang isda. Ang bango na. Kitang-kita nyo guys, yung mantika is lutaw, marami po talagang mantika. Kailangan po talaga maraming mantika, no? Para mas masarap kainin yung alamang, diba? Ayan, so parang luto na. So iti-take out na natin. So, ayan guys, luto na yung alamang natin na bagoong, ginisang alamang, bagoong na alamang. Yan, so for more videos, please subscribe and follow me on Facebook Vids. Maraming salamat po sa walang sawang sumuporta kay Tips Miu. Keep safe always po and God bless. Bye bye, thank you for watching guys. Maraming salamat po.